Ay, first time namin makakita ng ganitong prutas. At talaga namang lahat kami nagtatanungan kung anong lasa. Kaya sabi ko, para magsagot yung tanong natin, tikman natin. Anong masasabi mo sa prutas na ito? Napakasarap! Parang alam mo yung sa Pilipinas, star apple, ganun ang lasa niya. Ganun din ang laman niya sa loob. Tapos, ang di namin alam kung ano ang pangalan nitong prutas na dito. Sabi naman nila, kamatis. tanungin natin yung mga amo natin Guys. kung anong pangalan ng prutas na ito. Tirochi, anong masasabi mo sa prutas na ito? Kasi natikman mo na eh. Anong masasabi mo? Sweet tomato ba? Sige, magtanong ako pero hindi natin ipakita ang mukha nila. Mama, what's the name of this fruit? Kaka? Hey, kaka. Teka lang kay kaka. Okay, kaka. Just one, okay? Why your mobile is in your hand? We want to try. Ito na mga bayno, ang tawag nila kaka daw ko, no? So, kung kaka sa Arabic, kay tai man na siya. So, hati ni karon ni Ate Glinda. Ate Glinda, imo na ng katunga. Kamati. Oh, tapos masasabi na natin ngayon kung anong lasa. Sige, 1, 2, 3, go. Oh. Wow. Lami kay siya, oh? Kamati. Masarap nga talaga. Parang Kimchi. kamati sa Pilipinas. Nasa liso, kauno no kapilang liso ane? Tirutsi. Oo. Kauno kapilang liso? So karon na may kita ani nga butas, no? Para di maignorante. Mas labi na katungkuan ka ng tamis kayo na alam. Sarap. Lami tayo. Ano sasabi mo? Sarap. Subang sarap. Manami ba? Namit gid ya. Namit gid haw. Grabe, namit ha. Kasali pala balat dito kainin? Oo. Naubos ko nga naman, di ba, yung ano ng kamatis eh. Ang sarap ng kamatis. Ang sarap pala talaga niya. Hoy, yung buhok mo sa kusina tayo. Ayun eh. Baka malagyan ng Ng surot. Hindi, ano tawag dyan yung Garipata. uwan ba kanang sagol ba? Alam mo yung yung star apple sa Pinas? Ano yung star apple? Mau bitang sikit-sikit ni mo ron, ug naiputas ba ko tilawi para magsikat pangata na lami, bakit lami? Para masagot yung tanong niya sa sarili niya na lami, bakit masarap? Hindi. Oh, nagsiya nakaharap sa mga putas na tapos masarap to, tema. Hindi mo kagatin niya para masagot ang tanong mo. Para masagot yung tanong. Sige, lami. Oh, dera, kikita. Lips to lips sa ani, oh. Oh, dali, lips lagi. Kutay, minuuning. Itong puyang gamay. Ay, bahala ang gamaan. Luto. Talong, kitan sa amin, sa amo. Luto paliya ka mga bano. So, ilan ta kabuan ka paliya? Murag unom na kabulan or walo na may kabulan wa ka paliya. So, banatan paliya. Puya pag ipo-upo na. So, lang. Uy, ako magluto paliya, way pait. Wala, never. Piki, di love me. Hindi ako kukuto, bye-bye. Magluto paliya, magtatad mo. Tamat yung tanan mo, makitsop.